Konnichiwa minasan, o genki desu ka? Welcome sa aking channel mga kababayan. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyong ito, ating suriin paano ipapahiwatig ang probabilidad sa Nihongo. Baka nanto ka. Nani-nani kamo shiremasen. Siguro nanto ka. Nani-nani desho. At siguradong nanto ka. Nani-nani ni chigai arimasen. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Sa leksyong ito, ating pag-aralan paano ipapahiwatig ang probabilidad. Paano sabihin ang baka nanto ka kung di ka sigurado. Siguro nanto ka kung nag-aalinlangan ka, 50-50. At sigurado o tiyak na nanto ka kung talagang sigurado ka. Sa Nihongo, ang mga salitang ginagamit sa probabilidad ay mga special verbs at kinakabit natin sila pagkatapos ng verb din o adjective o kaya noun. Sa madaling pagkasabi, meron tayong verb, adjective o noun at ikabit natin ang probability expression. Sa kaso ng mga verbs at adjectives, ang verb o adjective ay dapat fully conjugated at nasa plain form, hindi pwede ang formal o mass form. Pwedeng non-past o past tense sa afirmatibo ba o negatibo o kaya nasa ibang modality o conjugation na atin ang napag-aralan sa mga nakaraang leksyon. Basta nasa plain form. May tatlo tayong probability expression at bawat isa sa kanila ay may optional na kasamang modal adverbs na kalimitan ay nilalagay sa gitna ng sentence para ang taong nakikinig ay maabisuhan na kung anong probability expression ang parating. Baka, siguro, sigurado. Ang paggamit ng modal adverb ay isang aninag ng pag-iisip ng speaker. Ang una nating tutukan ay ang baka nanto ka. Sa Nihongo ito ay kamo shirenai o kamo shiremasen sa formal style. Gagamitin natin ang kamo shirenai pag ang tsansa ng pangyayari ay mababa, halimbawa 20%. At ang modal adverbs na palaging pinapare sa kamo shirenai ay ang moshikashitara o moshikasuru to at hyotto shitara o hyotto suru to. Ang meaning ng mga modal adverbs na ito ay pareho din ng kamo shirenai, baka nanto ka. Kaya sa Nihongo parang dalawang beses nating sinabi ang baka. Pero ang paggamit ng modal adverbs ay optional o hindi pinipilit. Pwede mong gamitin, pwede ring hindi, pero pag ginagamit natin, mas polite pakinggan dahil di mo bibiglain ang iyong listener. May abiso ka. Ang susunod ay ang siguro nanto ka. At sa Nihongo ito ang verb na daro o desho sa formal style. Galing ito sa verb to be na da. Gagamitin natin ang daro pag mas mataas ang tsansa ng pangyayari kesa kamo shirenai. Mga 50-50, pwedeng mangyari, pwedeng hindi, at nahati ang tsansa na alin ito ay pwedeng mangyari. Ang mga modal adverbs ng daro ay ang tabun at osoraku, na ang ibig sabihin din ay siguro nanto ka, 50-50. At pag sigurado tayo na mangyayari talaga, ating ikakabit ang ni chigai nai o ni chigai arimasen sa formal style. Pag sinabi nating ni chigai nai, mas mataas pa ang tsansa na mangyayari talaga at sabihin na nating andyan na sa mga 80% pataas. Ang modal adverbs na pinapare sa ni chigai nai ay ang kitto, na ganun din ang meaning. Sigurado ako na nanto ka. Siguradong sigurado ako na mangyayari. Sa susunod na mga slides, titingin tayo ng mga ehemplo na ginagamit ang tatlong ito gamit ang mga verbs, adjectives at saka nouns. Gagamitin natin ang sentence na ito bilang base. Bukas, uulan. Ang verb natin ay ame ga furu at ang furu ay nasa non-past tense. Sa Nihongo, ashita ame ga furu. Ashita ame ga furu. Bukas uulan. Ngayon, sasabihin natin, bukas baka uulan. May maliit na tsansa na uulan bukas. Bukas baka uulan. Kunin natin ang base, ashita ame ga furu.
dapat ang verb ay nasa plain form, furu, at ikabit natin ang verb na nagpapahayag ng baka nantoka-nantoka, ang kamo shirenai. Kaya ang sentence magiging ashita ame ga furu kamo shirenai. O sa formal style, ashita ame ga furu kamo shiremasen. At para mas klaro pa, dadagdagan natin ang modal adverb. Moshikashitara, moshikasuru to, hyotto shitara, at hyotto suru to. Alin man nito. Kaya halimbawa, moshikashitara, ashita ame ga furu kamo shirenai. Baka uulan bukas. Ngayon naman palagay ko mas mataas ang tsansa na uulan bukas, 50-50. Kaya sasabihin ko, ashita ame ga furu daro. O sa formal style, ashita ame ga furu desho. Para mas klaro, gagamitan ko ng modal adverb tabun o osoraku. Halimbawa, tabun ashita ame ga furu daro. Siguro uulan bukas. At kung sigurado talaga ako na uulan bukas, sasabihin ko, ashita ame ga furu ni chigai nai. O ashita ame ga furu ni chigai arimasen sa formal style. At para mas klaro, gagamit ako ng modal adverb na kitto. Kitto, ashita ame ga furu ni chigai nai. Siguradong sigurado na uulan bukas. Ang ehemplong ito ay gagamit ng past tense na verb. Si Mr. Tanaka ay kumain ng sushi sa party. Sa Nihongo, Tanaka-san wa party de sushi o tabeta. Tanaka-san wa party de sushi o tabeta. Para magamitan ng mga verbs of probability, dapat ang verb ng ating sentence ay nagtatapos sa plain form, tabeta, at ito ang ating base. Baka nantoka-nantoka. Baka kumain ng sushi si Mr. Tanaka sa party. Kunin natin ang base, Tanaka-san wa party de sushi o tabeta, at ikabit ang kamo shirenai. At sa formal style, Tanaka-san wa party de sushi o tabeta kamo shiremasen. At pwede nating kabitan ng modal adverb upang mas maliwanag ang ibig nating sabihin. Halimbawa, hyotto shitara, Tanaka-san wa party de sushi o tabeta kamo shirenai. Ngayon naman, 50-50. Siguro kumain si Mr. Tanaka ng sushi sa party. At ito ang ating base, Tanaka-san wa party de sushi o tabeta. At ikabit natin ang daro. Tanaka-san wa party de sushi o tabeta daro. At sa formal style, Tanaka-san wa party de sushi o tabeta desho. At kabitan natin ang modal adverb para mas klaro. Halimbawa, osoraku, Tanaka-san wa party de sushi o tabeta daro. At sa siguradong sigurado, sigurado akong kumain si Mr. Tanaka ng sushi sa party. Ang ating base, Tanaka-san wa party de sushi o tabeta, at ikabit ang ni chigai nai. Tanaka-san wa party de sushi o tabeta ni chigai nai. O sa formal style, Tanaka-san wa party de sushi o tabeta ni chigai arimasen. At kung kabitan ng modal adverb kitto, kitto, Tanaka-san wa party de sushi o tabeta ni chigai nai. Sa ehemplong ito, ang ating verb ay nasa progressive tense, bali ang action ay nagpapatuloy. Pwede mong reviewin ang progressive tense o teiru conjugation sa leksyon 33. Ating sentence, siya ay nag-aaral sa bahay. Sa Nihongo, kanojo wa uchi de benkyou shiteiru. Kanojo wa uchi de benkyou shiteiru. Ito ang ating base. Dapat nagtatapos sa plain form ang verb, benkyou shiteiru. Baka nag-aaral siya sa bahay. Sabihin mo na ang base, kanojo wa uchi de benkyou shiteiru, at ikabit ang kamo shirenai. Kanojo wa uchi de benkyou shiteiru kamo shirenai. At pwede ring formal style. Pero sa ehemplong ito, gagamit tayo ng plain form at hindi tayo gagamit ng modal adverb. Siguro nag-aaral siya sa bahay. Kanojo wa uchi de benkyou shiteiru daro. Kanojo wa uchi de benkyou shiteiru daro.
Siguradong nag-aaral siya sa bahay. Kanojo wa uchi de benkyou shiteiru ni chigai nai. Kanojo wa uchi de benkyou shiteiru ni chigai nai. Ang susunod na ehemplo ay gagamit ng i-adjective. Ating sentence, ang mga hotel sa Paris ay mahal. Sa Nihongo, Paris no hoteru wa takai da. Paris no hoteru wa takai da. Para sa base, di natin kailanganin ang da. Tanggal ang da. Kaya ang base ay Paris no hoteru wa takai. Gagamit ako ng formal style at walang modal adverbs. Baka mahal ang hotel sa Paris. Paris no hoteru wa takai kamo shiremasen. Paris no hoteru wa takai kamo shiremasen. Baka mahal ang mga hotel sa Paris. Siguro mahal ang mga hotel sa Paris. Paris no hoteru wa takai deshou. Paris no hoteru wa takai deshou. Siguro mahal ang hotel sa Paris. Siguradong mahal ang mga hotel sa Paris. Paris no hoteru wa takai ni chigai arimasen. Paris no hoteru wa takai ni chigai arimasen. Ang susunod na ehemplo ay gagamit ng na-adjective. Ang ating sentence, kung pupunta ka ng Tokyo, hassle ang bus. Ang hassle sa Nihongo ay isang na-adjective, fuben na. Ating sentence sa Nihongo, Tokyo ni ittara bus ga fubenda. Tokyo ni ittara bus ga fubenda. At gaya ng dati, di kailanganin ang da. Tanggal ang da. Kaya ang ating base ay Tokyo ni ittara bus ga fuben. Ang ibig sabihin ng ittara ay kung pupunta o tuwing pupunta. Pwede mong reviewin ang conditional conjugation na tara sa leksyon 62A. Ngayon, ready na ang base natin, Tokyo ni ittara bus ga fuben. Tingnan natin ang tatlong probabilidad na expression. Baka hassle ang bus pag pupunta ka ng Tokyo. Gagamitan natin ng plain style. Tokyo ni ittara bus ga fuben kamo shirenai. Tokyo ni ittara bus ga fuben kamo shirenai. Siguro hassle ang bus pag pupunta ka ng Tokyo. Tokyo ni ittara bus ga fuben daro. Tokyo ni ittara bus ga fuben daro. Kung pupunta ka ng Tokyo, tiyak na hassle ang bus. Tokyo ni ittara bus ga fuben ni chigai nai. Tokyo ni ittara bus ga fuben ni chigai nai. Ang susunod nating ehemplo ay gagamit ng isang noun, teacher o sensei. At ang ating sentence, si Mary ay isang English teacher. Sa Nihongo, Miyari-san wa eigo no sensei desu. Miyari-san wa eigo no sensei desu. At gaya ng sa mga adjectives, di natin kailanganin ang des. Formal form ito ng da. Kaya ang base natin ay Miyari-san wa eigo no sensei. Gagamit ako ng plain informal style sa ehemplong ito. Baka English teacher si Mary. Miyari-san wa eigo no sensei kamo yo. Miyari-san wa eigo no sensei kamo yo. Ang kamo shirenai ay nasyo-shortcut sa kamo at palagi mo itong maririnig sa mabilisang pananalita sa informal style. Miyari-san wa eigo no sensei kamo yo. Baka English teacher si Mary. At pwede rin nating gamitan ng modal adverb sa simula para mas klaro at may abiso ang nakikinig. Moshikashitara, Miyari-san wa eigo no sensei kamo yo. Moshikashitara, Miyari-san wa eigo no sensei kamo yo. Siguro English teacher si Mary. Gamitan natin ng modal adverb. Tabun, Miyari-san wa eigo no sensei daro. Tabun, Miyari-san wa eigo no sensei daro. Sigurado na si Mary ay isang English teacher. Pag may modal adverb, kitto, Miyari-san wa eigo no sensei ni chigai nai. Kitto, Miyari-san wa eigo no sensei ni chigai nai.
Susumahin natin ang leksyong ito, ating nasuri paano ipapahiwatig ang probabilidad sa Nihongo gamit ang tatlong verbs of probability. Ang una ay ang kamo shirenai o kamo shiremasen na nagpapahiwatig ng maliit na tsansa. Baka nanto ka. Ang pangalawa ay ang daro o desyo, pagpapahayag ng 50-50 chance, pwedeng mangyari, pwedeng hindi. At ang pangatlo ay ang nichigai nai o nichigai arimasen na nagpapahayag ng mataas na probabilidad na sigurado tayong mangyayari. Mga tsansa na mas mataas pa sa 80%. Ang mga verb na ito ay kinakabit sa mga verbs, adjectives o nouns upang magpapahayag ng probabilidad. Para sa mga verbs at adjectives, dapat ang verb o adjective ay fully conjugated at nasa plain form. Pwedeng non-past o past tenses, affirmativo o negativo, o nasa ibang modalities at conjugations basta nasa plain form. At dito natatapos ang ating leksyon tungkol sa pagpapahayag ng probabilidad sa Nihongo. Salamat sa pagpapanood at kita ulit tayo sa susunod na leksyon na tungkol sa transitive at intransitive verbs. Mata aimasho! Gambatte kudasai! Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no Benkyo ni Gambatte kudasai. Ja, mata ne!